Dahan lang. Linig. Dahan lang. Dalikan dito. Balik kayo yun. Sige, ito nga ito. Mapitrap na ito. Bubon sa kalandak na bandi dyan. Ang dami ng lukan. Dahon. Dumi. Yung malaki kunin ko. Right, good evening mga kabisngay. Nandito tayo ngayon sa ilog. Magtatanggal tayo ngayon. Kasama ko si Junjun, yun o, nagsiselfon. Mahaba-habang duty to mga kabisngay. Oh, kaayos lang namin yung tanggar namin. Meron kaming dalang snacks. Oh. Yummy. Eksakto ko mo ba? So, kaayos lang namin mga kabisngay. Delikado. Mukhang gigibain kasi malakas yung agos ng tubig. Yan. Kita nyo ba? Hindi ba madilim? Hugot ko tad. Paspas na yun. May isa lang nagpatakin niya. YouTube ba? Kakano day jay, talaga nga inaral no. Tapno pumatok. May isa lang kano. Dagay kano daan nga videos daga hampuls pumatok. Tapta lang. Nga na halongkat do. Kain muna tayo mga kabisngay habang hinintay natin yung pan. Hindi ba? Tanggal natin. Boy. Ano ko gano? Wait tayo ng pan mga 30 minutes. Asilaw. 30 minutes. Asilaw. Titignan natin kung meron na tayong nakuha. Di man ikadila to. Update na lang. Yo! So, mga kabisngay, ito nga pala yung dinala ko. Jacket ko. Yan. Nakakumot. Pati na rin to yung snacks. Para hindi naman kami maboring. Jacket kasi madala akong lamigin. Ito, cellphone ko kuya to. Tinuha ko na yung karton ng TV namin, Samsung. Ito yung pinakabanig namin. Ayun mga kabisngay, chinecheck na yung si kuya. Kita nyo? Sorry kasi kuya, madilim. O, chinecheck na yung kuya. May naayos yung panguha namin. Kasi baka may butas. Baka makalusot yung isda or yung jumping salad. Yun yung naka-ilaw, flashlight. Siya yun. Ako naman nakahiga kasi tapos na yung ginawa ko kanina. Nagtabukol ako. Yan. Bago nga pala ako pumunta dito mga kabisngay, nagtabukol muna ako yung lambat. Ay siya nga pala yung mga, kung hindi nyo pa napapanood yung video ko na naglambat, ililink ko na lang dun sa kwan. Na, nagutom na naman ako mga kabisngay. Ito, ito lang yung dala namin. Kilaw? Dikat, sakit to man tiyangkom. Wala na si Maki, dito na lang kanina eh. Saan na nagpunta? Magpapabiyata. Ano all gamer. Kain tayo mga kabisngay. Tignan muna natin mga kabisngay. Ayusin natin yung mga stick nila. Baka matangay. Yan papasok yung mga isda. Kung meron. Sana pala rin kami. Try nyo na lang kayo mga kabisngay. Lagyan namin ng bato kasi baka tataas yung kwan, yung ganito nyo, yung buli dito sa amin, tawag dito, sabit dito yan, para stronger. What? Gaya ng relation nyo. Ito pupunta yung mga isda mga kabisngay. Papakita ko sa inyo. Yan.
Oh. Dito. Check ko nga. Oh. Wala pa. Ay, wala pa. Sino kaya yun? Naantok na ako mga kabisngay. Nandun yung dalawa, tinitignan kung meron kami nakukuha. Mag-aalas 12 na. Wala pa kaming tulog. Kailangan naming bantayan yung tangar kasi kuwan. Baka merong tao pumunta dito. So update muna mamaya kung meron kami nakuha mga kabisngay. Baka matutulog muna ako. Kasi wala naman akong tulog kahapon. Yan. Meron kami pukumata ko. Bye-bye. Update na lang mamaya. Si Maki mga kabisngay. Ayan nyo? Bagay? Umuwi siya. Oh, meron siyang dalang lining tangsaba. Oh, thank you. Sarap po. Very nutritious food. To Maki, salamat. LOL! Dalawa na lang ang akin. What? No. Ay, mamaya na lang. Dumatay kasi taga niya. Walang nagarap mga kabisay. Ng sangat. Pinulit lang sa manan. Kalusot siya ko rin. Galo saan si Barbuda? Hindi ka mawar. Wala na surusurot ang ako na surusurot. Surusurot niya. Lagi surusurot niya. Surusurot. Goyo. Mahal ba sa sumbat ko? Sakwi lang niya. Pagka na ba ito? Ito lang mo. Kapugod. Dahan-dahan na. Ini. Dahan-dahan na. Balikan niya. Balik pa yun. Ito ba ito? Mapikrat ko lang ito. Bobol sa liin. Kalandak labal dyan. Daming kwan, dahon. Dumi. Yung malaki kunin ko. Okay, transfer. Ito yung nakuha namin mga kabisngay. Dan lang. Ni, batu ma. Bago dito. Ya. Salit. Ano ba naman yan? Tilatan niya. Ito eh. Yan. Ayun. Oh, meron. Ang dagkal ang buto. Ah, buto ito. Buto. Buto yan. Hindi buto. Yun oh. Oh, mga kabiskan. Merong ilaw-ilaw yung mga mata. Yun yung mga jumping salad. May jinikan mo niya. Doon. May grama. Gamamay na ni. Daman eh. Pansit na siya pa sayang. Ano? Anak, jinikan mo. Okay na to mga kabisngay. Langoy na. Kuha pa tayo ng marami. Uy, baka maipit ako. Meron isang kape. So, yan. Cute nila. Ay, pailaw-ilaw pa yung mga mata nila. Yan ka muna. Right mga kabiskay, matutulog na kami. Oh. Bye-bye. Bye-bye Kanjun. Update mo na mamaya. 20 minutes lang. Alert lang. 200. 30 minutes left. Unboy Jean. Yun na sila mga kabisngay. Tulog na sila. Baki oh. Silo dyan mga. So ayun mga kabisngay. 2:30 na ng madaling araw. So ilalas namin na konto.
baka uuwi na kami mamaya kasi kita ko wala pang pan. Wala pa rin jumping sal na pupunta dun sa loob ng tanggar. Yung dalawa na natulog. Dun sila. So, ano siya mga kabis na eh. Wala pa kami nakukuha. Ito pa lang. Di ba sakto? So baka matutulog pa ako mga kabisay kasi naantok pa ako. Bitin yung tulog ko. Yung dalawang sarap-sarap ng tulog. Siguro last na sakad na namin to bago kami uuwi. Kaya siya na mga kabisay. I-check namin mga kabisay. Ito. Kasi hindi ko pwedeng galawin ito kung wala sila. Kasi nasa kanila yung susi. Ano? Nagha-high tide ka kasi. So tulog pa tayo mga kabisngay. Tutulog muna ako.